the greatest prophet in the Old Testament. Siya yung panghuli eh. Kung may propeta ngayon, magduda na kayo. Catholic Faith Defenders dito sa Diocese of Tagbilaran. Bigyan natin ng papuri ang lahat nandito. Ang dami na natin. Nung una, ako lang Tagalog ha kay worldwide na ba rin ato. Kahit nahirapan sa kalisod, sa pagsasalita ng mga salitang ugat na binubuo ng mga barikos. No? So very inspiring mga kapatid, ang ating Ebanghelyo ngayon. Bakit nasabi ni Kristo na walang pa'y sama kang Juan na magbubunyag? Dahil si San Juan na magbubunyag, siya yung the greater prophet, the greatest prophet in the Old Testament. Siya yung panghuli eh. Kung may propeta ngayon, magduda na kayo. Si Propeta Juan yung panghuli. Kung makakita kayo sa social media, may propeta, huwag kayong maniwala. Si San Juan yung last prophet. Siya yung pinaka-the best sa Old Testament. Pero ma-amaze ka dahil sa kadugtong nito na sinabi ni Kristo, ang pinaka-huli sa kaharian ng langit ay labaw pa niya. Higit pa sa kanya. Paano yan? Siya yung greatest prophet in the Old Testament. And then siya yung panghuli sa langit. Bakit nasabi ni Kristo ito? Dahil nawala na si San Juan during Pentecost. The greatest gift given to us during Pentecost, the Holy Spirit. The grace from God. No? So ngayon, si San Juan proclaiming the kingdom. But all of you are members of the kingdom. Kaya tayo ngayon, because of the grace of God, the primacy of the grace of God, nakalabang tayo. Hindi na bautismohan si Juan sa bautismo ni Kristo. Di ba? Ina-appreciate niya. Higit pa yan sa propeta si San Juan. Pero yung pinakahuli sa langit, mas mataas pa sa kanya. Because of the primacy of grace. No? Si San Juan ay hindi nakatanggap ng bautismo ni Kristo. No? Yan ang uniqueness natin ngayon. John proclaimed the kingdom, but we are members. Now we are members of the kingdom. Amen? Not the kingdom of Kibuloy. Yung kingdom sa Davao, Father. So ngayon, punta tayo sa team natin. Pasensya na kayo ha. Mag-extend ako ng kaunti sa homily ko, focus or centered on our theme. Ito yung theme natin. As pilgrims of hope, defending our Catholic faith with charity. Ito po, na-highlight natin ha. So as a pilgrims of hope, itong convention natin, every year na po ito. And then, sa pamagitan nito, dadami pa tayo. Lumiit yung center natin. Bakit dumami tayo? Amen? At kung tayo lahat ay mag-evangelize using your Facebook, huwag kayo mag-alala kahit isa lang yung nanood sa'yo. Noong una, yung lolo at tatay ko lang nanood sa akin. Haharap ako sa salamin. Mga kapatid, ako lang mag-isa. Nandito sa likod ko si Papa at si Lolo. Okay na yan. So, ang unang nanood ko at nakinig sa aking pag-practice sa pag-siwalat sa katotohanan, Lolo at Papa ko. Sila. Si Lolo at si Papa ko. Sila dalawa. Okay na ba itong talk of law? Siya okay na. Naintindihan mo? Hindi. So, as a pilgrims of hope, tayo po ang pag-asa ng simbahan. Hindi lang tayo ang pag-asa sa hinaharap. Tayo
tayo din ang pag-asa ngayon. Amen? Gamitin niyo yung Facebook ninyo. Kahit nahihiya kayo, wala naman kayong hiya. Sabi ni St. Augustine, we are wanderers in this world. Ano tayo? Pilgrims. Naglalakbay tayo sa mundong ito. Not settlers. Marami sa atin ay nagsisitol na dito sa mundo. Parang hindi na sila papanaw. We are pilgrims. Hindi po tayo sa mundong ito. Hindi tayo po sa mundong ito. Our homeland, our real home is Aba. Yan sabi ni St. Augustine. Hindi ka para sa mundong ito. Amen? Para tayo sa kaharian niya. So, i-highlight natin yung hope. We are as a pilgrims of hope. Hope is not optimism. It is anchored on God's fidelity. Bakit may pag-asa tayo? Because God is faithful, even though we are unfaithful. Wala na akong pag-asa, pare. Magulo na yung mundo. Magulo na yung pamilya ko. Magulo na din yung sarili ko. Don't anchor your hope to your capacity. Don't anchor your hope on your own community. Don't anchor your hope on leaders, political leaders. But let us all together anchor our hope on God's fidelity, on God's promise. Amen! Amen. Bigyan natin papuri ang Diyos. So saan natin i-anchor yung pag-asa natin? Sa God's fidelity and God's loving promise to all of us. Because hope does not disappoint. Bakit na-disappoint ka? Puro Duterte ako, Father, eh. Puro Marcos kasi ako. Nag-aaway naman na si FD sa Duterte at sa Marcos. Ano ba kayo? You anchor your hope to human capacity, not on God. Please stop it. Let us promote Jesus, not your political leaders. Hindi naman si Duterte yung kalaban mo. Hindi naman si Marcos yung kalaban natin. Yung demonyo na sa likod ni Father Darwin. Yung demonyo na nasa likod ninyo. Tingnan niyo yung likod ninyo. Yun! Hindi yung demonyo, ha? Bakang away kayo. Ikaw pala yung demonyo. Why we are disappointed now? Because we anchor our hope on not on a solid ground. Not on a solid ground. So, sino yung i-anchor natin? Para hindi tayo ma-disappoint? Kay Kristo. Amen? Amen. So, huwag na kayo mag-away sa politiko. I-pray nyo na lang. At file natin ang kaso. Yung mga bumili ng boto. So, it is not based on fear, but it is based on legal principle and truth. Huwag na tayo mag-away. I-promote na natin ang batas. Amen? Amen. So, patuloy tayo. Defending the faith is a biblical command. Yung pagtatanggol sa ating pananampalataya, it is a command. It is not an optional, but it is a command. 1 Peter chapter 3, verse 15, always be ready to give an explanation to anyone who asks you for a reason for your hope. Hindi tayo magkipag-away. Just share your reason of your hope. Amen. Defending the faith is not optional. It is part of Christian discipline. Sasabihin siya, wala lang uso yung defend, brad, sister. Ano sabi ng Apostol San Pedro? It is not optional.
It is essentially part of our mission as being Christian. But the scripture adds, as essential condition, ito na, dapat natin huwag kalimutan. But do it with gentleness and reverence. Ano? Do it with gentleness and reverence. Huwag natin personalin yung kalaban natin, bugo ka. Diin ka nag-eswilang napita ka, hindi ka kasagot ang libas. Amaw ka. Kamay kay panabot. Kana bankruptcy of right reasoning. Kung ang safety, gagawin na yan. You are bankrupt of right reasoning. Truth must be spoken in love or it ceases to be Christian. Ulitin ko, truth must be spoken in love or it ceases to be Christian. Kung lagi tayo nagdipinsa sa katotohanan, puro tayo galit, puro tayo nakasimangot, it ceases to be Christian. Hindi ka na Kristiyano. Pag-ano ka na. Charity is the soul of apologetics. Ano? Love is the soul of apologetics. 1 Corinthians chapter 13 verse 2, if I understand all mysteries and all knowledge, but do not have love, I am nothing. Useless yung pagkasiip din mo. Kahit anong talino mo pa, nabasa mo na yung lahat ng mga references, ang talino mo na. But you don't have love. I am nothing. Because charity is the soul of apologetics. Mag-ingat kayo sa intellectual pride. Intellectual pride is the downfall of many say of these. So charity is the soul of apologetics. At I hope tayo na nandito, puno tayo ng pag-ibig. Sabi ni St. John Chrysostom, nothing so cold as a Christian who does not care for the salvation of others. Bakit tayo nag-share sa katotohanan na ating nalaman sa simbahan? Because we want salvation. Hindi lang sa atin. So ang intention natin is to save them, not to condemn them. True defense of the faith seeks not to win arguments, but to win souls. Wow. Yan ang punto ni St. John Chrysostom. Hindi manalo sa diskusyon, but to win souls. At sa awa ng Diyos, yung kadiskusyon natin, sino na yung speaker natin kanina? Yung mga converted pastor. Amen? Kung tayo magkaisa in defending the faith with a humble heart. Diba yun ang theme natin? Fight P. Maria. Tatak CFD, pero masungit. Arrogante. Nasaan na yung humble heart? Hindi na humble, hambog heart na. Hindi na hagbong. Lagi na lang siya yung tama. So mag-ingat kayo Kung kayo na laging tama, may tama na kayo. Delikado yan, no? Defending the faith. Patuloy tayo. Truth and love are never opposed. Hindi po kasalungat yung katotohanan at ang pag-ibig. Sabi ni San Pablo, Ephesians chapter 4 verse 15, speaking the truth in love, we grow in every way into Him who is the head, Christ. So kung lagi tayong nagsasalita, galing sa puso natin, hindi galing sa isipan natin, speak from the heart. Don't speak from your head.
It will lead us to arrogance. It will lead us to intellectual pride. Speak from the heart. At ano mangyari? We become like Jesus. The church fathers or the apologists of charity, St. John, nandito na yung patron natin sa Diocese of Tagbilaran na, si St. Roberto Bellarmine. Yan po ay bagong na nagawa. Mag-celebrate na tayo September yung fiesta niya. So, simula na yung sunod na taon, mag-celebrate na tayo, magdiwang na tayo para sa kanya. Ha? And then, para maunawaan natin yung may direction tayo at may model tayo. Siya po ay kahit yung opponent niya, ito yung very inspiring sa buhay niya, kahit yung opponent niya ay grabing respeto sa kanya. Because he is an apologist of charity. At yan ang gusto ko na ma-emulate natin. Makikita yung mga tao natin at ibang sekta ay dudubli yung respeto sa atin. Baka dudubli yung hatred nila. At tayo ang dahilan, may imperno sila, masama naman tayo. Meron tayo ang rason na full of hatred yung mga pastor, full of hatred ang mga ibang sekta sa atin. Sabi ni Saint John Augustine Martyr, we do not seek to persuade by force, but by truth. Sa atin, ang punto niya, na hindi natin i-convince yung mga tao by force, but by truth. Bakit makuha natin sila? Not because of by force, but by studying the truth. Kaya nga, may regular Bible study tayo. Kung gusto niyo naliman pa yung kaalaman ninyo, continue to listen to the teachings of the church. Continue to read the teachings of the church. Walang tigil na pagbabasa. Walang tigil na pag-aaral because we study not for school. We study for life. Eh, salamat, nag-graduate na ako. Hindi na ako mag-aaral. Sabi ni Saint Roberto Bellarmine, patron natin, errors are not conquered by insults, but by patience and doctrine. Maganda, no? Yung mali ng iba nating mga kapatid, errors are not conquered by insults. Kung insultuhin natin bawat isa, lalo-lalo na yung ibang sekta, errors cannot be are not conquered by insults, but by virtues, patience, love, and the teachings of the church. So, panghuli, itong mga practical guide na gusto ko na magawa natin bilang Catholic Faith Defender. Defending the faith with charity. 5 po ito. Una, root your life with prayer. Let us ground our life with prayer. Bago tayo magbigay ng sharing, kneel down before the Blessed Sacrament. Kung wala kang Blessed Sacrament, kneel down before the saints. Kneel down before your altar. Apart from me, take note ha, apart from me, you can do nothing. No? Baka nag-rely ka na sa talino mo. Baka nag-rely ka na sa capacity mo. Root yourself with prayer. Yan ang una. Pangalawa, know what the church teaches. Kailangan alam mo ano yung interpretasyon ng specific text, ano yung interpretasyon ng mga church father dyan. Know the church teaching. What the church teaches.
Sabi ni Saint Jerome, take note ha, ano sabi ni Saint Jerome? The ignorant ear, but the instructed discern. No? Yung mga ignorante, sagot lahat. Pero yung sagot, mali naman. Walang tanong na hindi ko nasasagot. Nung na-discoveryhan niya, lahat ng sagot niya mali naman. The ignorant ear, but the instructed, the well-learned person continue to discern. Yung tanong ni Bay Inting nung una, dahil wala akong dalang church fathers and document, mga komentary sa mga theologian, biblical scholar, sabi ko, susunod lang natin sasagutin yan. No? Because the more we learn, the more we ask for more time to study more and to discern more. Know what the church teaches. Yan ang pangalawa. Pangatlo, listen before you speak. Hoy. Ang ibang si din hindi makikinig. Totoo, hindi. At hindi na natin pa-explain nun. Yung ibang yung mga pastor, let them speak. Listen before we speak. Before speaking, let every person be quick to hear, slow to speak. Ano nangyari sa atin? Parang mga komentarista sa radyo. James chapter 1 verse 19. Let every person be quick to hear and slow to speak. The more you speak slowly, the more you discern well. And you will answer them concretely, not personal interpretation. Yan ang pangatlo, speak clearly. Listen before speaking. Pang-apat. Malapit na tayo matapos. Pang-apat. Speak clearly, not harshly. Di ba? Marami sa atin, paspas kayo musulti. Huwag po masabi. Speak clearly, not harshly. Dapat yung mga words natin hindi makapagsakit sa kahit sino. Guilty po ko niya usahay. No? Colossians chapter 4 verse 6. Let your speech always be gracious. Let your speech always be gracious. Maging gracious lang yan when you speak from your heart. Not speaking from your head. Panghuli, lead conversion to God. I planted, Apollos watered, but God gave the growth. 1 Corinthians chapter 3, verse 6. Huwag niyong parasahin na i-convince yung manugang mo dahil iba siyang sekta. Huwag mong i-condemn angkol na imperno ka. Kaya outside of the church, there's no salvation. Mag-aaway kayo. No? So continue to lead the conversion to God. Lord, it's up to you. I planted, Apollos watered. Ako ang nagtanim, si Apollo yung nagbigay ng tubig. But God gave the growth. Sino ang nagpatubo niya? Hindi naman si Pablo. Kaya ako ang nagtanim. Bakit tumubo yan? Hindi dahil ni Apollo na nagbigay ng tubig. Dahil yan sa Diyos, siya yung
patubo. Conclusion, as a pilgrims of hope, we walk forward trusting God's promises. As our defenders of the faith, we proclaim the truth without fear. As disciples of Christ, we do all things with charity. So, bakit nandito tayo? Because we love God. Bakit nandito tayo? Because we love His church. Amen? Bakit nandito tayo? Isa lang yung rason. Dahil inibig natin ang Diyos at ang simbahan ng Diyos. Amen? At mas mabuti na from time to time magkahadar tayo para the more we strengthen the bond of our unity. Sabi ni St. Augustine, in essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. Kung mga non-essential things, huwag mo lang sirain yung buhay mo. Huwag mo lang sirain yung araw mo. Non-essential yan. In non-essential, liberty. In essential matter, unity. But above all, higit sa lahat, pag-ibig. Ang maghahari sa bawat puso at isipan natin. Congratulations natin. First time ko po ito na naka-attend ng convention. Second convention na po. At first time din ako na ako yung kasama ninyo. Amen? Maraming salamat sa inyong, ako po ay natutuwa, nagagalak, nakikita ko po kayo, at yung mga kasama natin, mga officers, bigyan natin ng papuri yung mga officers natin sa mga sakripisyo nila. So, hindi pa talaga perfect, hindi naman perfect lahat, pero sinisikap natin na mabigay yung best. Hindi naman perfect, pero sinisikap namin na maibigay namin yung best. No? And God will do the rest. Natutuwa ba kayo ngayon? At sana sa mga, ito yung target natin next year na buong diocese na mayroon na tayong chapter. Hindi kailangan marami. Kailangan lang natin ng 2 or 3, but they are committed. Kailangan lang natin ng paano yan? Marami yan. Pero puro naman hindi committed. So kahit 3 lang yan. So, kada parokya, kahit 2 lang yan. Sa kada parokya, amazing na po yan. Kapag committed yung mapili natin. So, sa sunod na taon, malibot na natin ang diocese of Tacbilaran. Amen? At malibot na natin, saan na sila pupunta yung ibang sekta? Ang dami ng CFD, very active na yung CFD sa ating diocese. Unahin natin yung diocese natin. Sa mga CFD na nandito, na active nung una, encourage ko kayo, double your zeal, double your enthusiasm. Bakit? Kailangan namin kayo. No? Kailangan natin ang bawat isa. No? Kailangan natin yung magandang mga idea para mas strengthen pa natin yung ating pag-ibig sa Diyos at sa kapwa natin. At alam nyo, maraming nag-message sa akin, kaya sa Market Preaching Father, na-strengthen yung faith ko. Okay, mag-alala. Kahit isa lang yung nakikinig sa iyo, okay na yun. Kahit yung candle vendor lang nanood sa iyo, okay na yun. No? Kahit, live kayo. 10 yung nanood ko sa live. No, ang dami na. And after sa live mo, umabot na ng libo-libo yung nanood. Wow! No? Be inspired with the hope anchored on God's fidelity. Be inspired with the hope anchored on God's promises. Anchored on God's word. Amen? Amen. Bigyan natin papuri lahat nandito. Congratulations natin lahat.
susunod sa mga taon, dudubli na tayo. Amen?